Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong balita online, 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 tulungan tayo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di numan, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online.
Amen. Magandang Praise the Lord. hapon po muli sa mga viewers natin, Hallelujah. kapatid na Big. Amen. At Isang magandang araw muli. papalapit makasama na natin kapatid yung na ating Big Panginoon. ang buwan ng December. Amen. At, Ilang araw na lang. December Amen. na po. Praise God. Kaya sa oras na ito, narito muli tayo sa ating programa. Si Kristo'y nandyan upang tayo tulungan. At narito po ang yung mga lingkod po natin sa ating Panginoon. Nandyan po si Pastor Marshall Ferrer at ang Amen. yung lingkod, si Pastor Vic Pioquinto. Praise God. Kaya ito po ang araw ng November 14. Hallelujah. Ito po ang araw ng ating kapatid, si Pastor Marshall. Happy birthday po, Pastor Marshall. God bless, Lord. God bless. Thank you. Pastor, Amen. Hallelujah. na-accept na po ninyo, Pastor? Praise God. Kaya sa ating programa, Okay, kukunin muli okay namin po. ang yung, Okay po, Pastor. ang Mag-start na yung po tayo, oras. Pastor. Praise Nandito God. na po At kami sa samahan Pastor. muli kami sa aming programa. 2 oras po, Okay na, mga kapatid, Pastor. na tayo Ipapasa na po'y namin sa inyo. mag-aral na Prayer yung lang. mga salita ng Diyos. Opo. Praise God. Hallelujah. Kaya, umpisa natin sa panalangin, Pastor. Okay, tayo po'y manalangin muna para humingi tayo ng basbas sa ating Panginoon. Praise God, tayo po'y yumuko at manalangin sa ating Panginoon. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, minsang pangmuli, Panginoon, kayo po'y napapasalamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, Ama, na sa mga dumaan sa aming buhay, Panginoon, lalo po, Panginoon, dumaan ang mga bagyo na malalakas, Yes. Panginoon, ay hinawi mo, Panginoon, O God, para hindi kami madamay, Panginoon, O God. Hallelujah, dahil alam ko, Panginoon, pag yun ay dumaan sa aming bayan, Panginoon, yun po, maraming mga tao, Panginoon, na sila po, Ama, ay masasaktan o mawawalan, Panginoon, ng kanilang mga tahanan, Lord. Kaya, Lord, kami po napapasalamat, Panginoon, dahil Yes. sa iyong kabutihan, O God, na kami ngayon, Ama, ay malakas. O God, nandiyan, Ama, ang iyong grasya, Panginoon, na patuloy na siyang gumagabay po sa amin para kami, Panginoon, ay magpatuloy sa buhay na ito, Panginoon. Ngayon din po, Panginoon, namin pong idadalain, Ama, Lord, ang mga kapatid namin na nasalanta ng Yes, Lord Jesus. bagyo, Sino Panginoon, po? sa Guide them, dakong Lord God. Bicol, O God. Kaya Yes. we pray, Father, Lord, na comfort them, Lord. Hallelujah. At ikaw po, Ama, ang siyang magpatnubay sa kanila. Nang Amen. po, Panginoon, sa aming mga kasamaan po namin, Ama, na nangangaral na yung mga salita, mga pastor, Panginoong Diyos, O God. Hallelujah, Yes, na Lord kayo palagi, Ama, ang siyang magpala po sa kanila, O God, at ibangon muli, Panginoon, Lord, ang Yes, kanilang Lord. ikinabubuhay, Amen. Panginoong Diyos, O God. Sino po? Dahil alam ko, Panginoon, Lord, ay ikaw ay nakatingin, Lord, sa iyong mga lingkod, Panginoon, O God. Hallelujah, para Yes. sila po, Panginoon, ay pagkaluban ng kanilang mga pangailangan, Panginoon. Yes, Kaya sa oras na ito, Panginoon, narito muli kayo, Panginoon, O God, sa Tulong Balita Online. Amen. Lord, na dumadalangin po kami, Panginoon, dinudunog namin sa iyo, Panginoon, ang aming gawain na ito dahil wala kayong magagawa kung wala ikaw. Yes. Kayo, Diyos, na iyo pong basbasan, Ama, ang aming programa, Panginoon. Pagpalain mo po, Ama, ang aming mga kapatid na sila Siya po nga po, nakikinig Lord God. sa oras na ito, Panginoon. Anumang mga Amen. kailangan nila, financial man, Panginoon, o material man, O God, lang po, Panginoon, sa spiritual, Lord. Amen. Hallelujah, iyong isupply, ipagkalob sa kanila ang lahat ng kanilang dinidesire sa kanilang mga puso po namin, Panginoong Diyos. Ngayon din po, Panginoong Lord, Yes. ang mga ngaral sa oras na ito, Panginoon, dalahin ko po siya, Ama, na ipagkalob mo sa kanya, Panginoon, Lord, ang double anointing with a double portion, Panginoon. Praise Puspusin mo siya ng iyong Santong Espiritu, ng iyong salita, O God, at ikaw, Ama, ang siyang magsalita sa aming mga Amen. tagapakinig po namin at pagpalain mo ang bawat sa amin, Panginoon. Kaya Lord, inaatubilin namin sa iyo lahat ang mga bagay na aming mga gagawin sa oras na ito. We ask Praise all God. these things, O God, in the mighty name, O Lord and Savior Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. At sa walang pagtatagal, O, sa ikaw na lang, Pastor. oras na ito, mga kapatid, ay mayroon po tayong guest preacher. Amen. Ito po, mga kapatid, ay isang evangelist. Amen. Evangelist pastor. Praise God. Ang gwapo na pastor na ito, mga kapatid. Small but terrible. Praise the Lord. Kaya amin pong tinatawagan si Pastor John Rancy sa ang kanilang hinahandalan na iglesia sa bandang Pusurubyo. Pastor. Amen. Hallelujah. Tama. Kaya Pastor John,
Good afternoon po, Pastor Jun. Good afternoon, Pastor Rick, Pastor Rochelle. Okay na ba ako dyan? Okay Amen. po, ibinibigay na namin sa inyo ang pagkakataon, ang lahat ng pagkakataon, Pastor. Mga ilang oras ako, Pastor? 1.5. What's up? Okay na, kita na ako dyan sa video nyo. Okay. So maraming salamat una sa ating Panginoon. At syempre sa inyo na Pastor Vic, Pastor Marshall na nagtiwala sa munti kong kakayanan bilang lingkod ng Diyos. Maraming salamat sa inyo. Ang Diyos ang magbalik magpapala sa inyo. Pero bago ang lahat, happy birthday muna, Pastor Marshall. Sana ang Diyos ang magpala sa iyo. Okay. Sa pagkakataong ito, nais kong ibahagi salita ng ating Panginoong Diyos bilang sana makatulong ito ng pagpapala sa mga tao na makakarinig at makakapanood sa pagkakataong ito. Nais ko pong pag-usapan natin ang isa sa mga hula ng ating Panginoon dito po sa ating panahon na alam natin itong huling kapanahonan na tinatawag nating Laodicean Church Age. At nais ko pong kunin ang unang 2 talata sa panahon ng Laodicea sa aklat ng Revelations chapter 3. Magpapasimula po tayo sa verse 14 hanggang 15. Sana ang Diyos ang magpala po sa kanyang mga salita at patuloy po tayong kausapin ng Diyos sa ating mga puso sa hapon na ito. Ayon po dito sa aklat ng Revelation o Book of Revelations chapter 3 verse 14 hanggang 15. I know thy works. Okay, sabi niya verse 14, and unto the angels of the church of Laodicean church write, these things saith the Amen, and the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. So ito po ang ating pag-uusapan sa hapon na ito, yung these things saith the Amen, the faithful and true witness, and the beginning of the creation of God. Doon po tayo magpo-focus ngayon. Yung sa 3 bagay na characteristic nung nagsasalita dito. Okay, sa itong pa, nice kong manalangin tayo ng konti, tumingi ng tulong sa ating Panginoon. Muli po, Ama, sa inyo po mapagpalang kamay, pinagkakatiwala po namin ang inyong mga salita at ang inyong tulong at gabay ay inihiling na po namin. Nawabuksan niyo po muli ang luklukan ng inyong awa, ang durangawan ng inyong langit, upang bendisyonan kaming lahat, lalong-lalo na ang inyong pong mga salita. Tulungan niyo po, Ama, minsan pa ang inyong pong abang lingkod at kayo na pong mangusap sa puso ng inyong mga anak. Papuri, pasasalamat, pagsamba ang aming binabalik. Ito ang aming mga samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen. Okay, magandang hapon po muli. Nais ko pong mag-concentrate nga po tayo dito sa tinatawag na 3 karakteristik ng ating Panginoong Diyos na nung siya ay magsalita dito sa panahon ng Laodicea, ang ilang karakteristik na binanggit niya sa panahon po natin ito, dahil sa bawat kapanahunan ay meron po siyang karakteristik na ipinapakilala bilang nag-iisang Diyos. Pero dito po sa ating panahon, meron po siyang 3 karakteristik na ipinakilala sa panahon ng Laodicea. Ito po yung tinatawag na the Amen, yun ang unang-una. At yung pangalawa, yung tinatawag na faithful and true witness. Yan po yung pangalawa na karakteristik niya sa panahon natin. At ang pangatlo, siya yung beginning of creation of God. So, yan po ang ating pag-uusapan at nais ko munang
umpisahan natin yung word na amen. So alam natin po, ang word na amen, ito yung tinatawag na, alam natin yung so be it. Ito yung siya nawa o maganap nawa. Dahil alam natin ang Book of Revelation, ayon po dito sa chapter 1, nais ko pong basahin muna ang chapter 1 para at least meron po tayong idea bakit dito sa huling panahon, ang kanyang characteristic ay isa roon ay amen. Sabi niya rito, sa Revelation chapter 1 verse 1, the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass, and he sent and signified it by his angel unto his servant John, who bear record the word of God and of the testimony of Jesus Christ and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Now, sa verse 3, ang book of Revelation ay tinawag na words of prophecy. So, meaning, itong pinag-uusapan natin, lalong-lalo na dito sa chapter 3 ng Revelation, this is a book of prophecy. Okay, alam natin sa mga nagbabasa at mahilig sa pagbabasa ng Biblia, tayo ay nasa huling panahon ng tinatawag na biyaya, at ang biyaya ng Diyos ay hinati po yan sa 7 kapanahunan. Sa ating mga hintil, ang biyaya ng Diyos ay hinati sa 7 kapanahunan. Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardes, Philadelphia at Laodicea. At naririto na nga po tayo sa Laodicea, sa huling panahon ng biyaya. Ngayon, ayon po dito sa binasa natin sa verse 14 and ng chapter 3, Revelation 3:14, ito yung teksto natin. And unto the angel of the church of Laodiceans write, these things saith the Amen. So may kita ninyo yung word na this, T-H-E-S-E, this, ang mga bagay na ito. So bago siya nagsalita dito sa huling panahon ng Laodicea, ay nagsalita muna siya o nag-prophecy muna siya sa patungkol sa Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardes, Philadelphia. So lahat ng pinaliwanag niya doon, ang sabi naman niya dito sa Laodicea, ang lahat ng bagay na ito, ang nagsabi ay ang Amen. So alam natin, yung word na amen, hindi lang to basta isang salita na amen, kundi ito ay persona. Yung word na amen, dahil sabi niya, ang nagsasalita nito ay ang amen. So bagamat tayo ay gumagamit ng word na amen, so be it, pero dito sa panahon natin, ang nagsalita dito mismo ay yung persona na amen. Dahil alam natin, yung amen na ito ay patungkol sa salita ng Diyos. Ngayon, kung ang salita ng Diyos ang nagsasalita dito, alam natin, John chapter 1 verse 1, na ang ating Panginoong Kristo, siya ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. Ngayon, ang ating Panginoong Kristo ang nagsasalita sa huling panahon na ito, na siya ay nagpakilala bilang una, Amen. So, ibig sabihin, sa huling panahon natin na ito, ang lahat ng naiprophecy ng ating Panginoong Diyos sa aklat ng kapahayagan patungkol sa 7 kapanahunan ng Iglesia, sa huling panahon na ito, so be it na lamang po yan. Maghihintay na lamang po tayo ng kaganapan at wala na pong po pwedeng magbago ng propesiya o salita ng ating Panginoon. Meaning, ang amen na ito ay yung tinatawag ng mensahe ng Diyos sa huling kapanahunan na complete and final revelation. Hindi na po yan po pwedeng baguhin ng sino mang tao. Ang mensahe ng Diyos sa huling panahon na ito na siyang iminensahe sa panahon ng Laodicea, ang ibig sabihin po ng kanyang minensahe ay magaganap na lamang po yan.
dahil ang nagsalita po niyan ay ang mismong Amen o ang mismong salita ng Diyos na kanya pong sinalita sa huling panahon na ito. Kaya po, una, kung mapapansin ninyo, meron po siyang binabanggit dito na the beginning of creation of God. Siguro laktawan po muna sandali natin yung faithful and true witness. So ngayon nakita po natin yung tinatawag na Amen. Ang Amen ay so be it. At ang Amen sa Biblia ay persona dito sa Laodicea na nagsasalita. At ang persona na yan ay ang mismong salita ng Diyos na nagkatawang tao sa panahon natin. Okay? So, ang kanyang gagawin, una doon ay yung sumunod sa Amen, yung faithful, true witness. So, ibig sabihin, ang lahat ng kanyang sinalita na final and complete revelation ay witnessan niya yan, patututunayan niya yan. So pag sinabi kasing witness, pag sinabing witness, siya yung nagpapatotoo. Pero ang nagpapatotoo dito, ang kanyang characteristic ay faithful and true witness. Kasi sa panahon po natin ngayon, maraming nagwe-witness ng salita ng Diyos pero hindi sila faithful. Maraming nagwe-witness ng salita ng Diyos pero hindi sila totoo. So may mga grupo na ganyan, sila daw ay mga witness ng ating Panginoon pero hindi nila dala-dala ang katotohanan at ang faithfulness sa salita ng ating Panginoon. But anyway, lalagpasan po muna natin itong faithful and true witness at skip tayo doon sa tinatawag na creation of God. Okay, so kung mapapansin ninyo dito sa verse 14, meron sinasabi dito, ang characteristic na nagsasalita dito ay the beginning of creation of God. Okay, bilang mga mananampalataya sa huling kapanahonan na ito sa mensahe ng ating Panginoong Diyos, alam na natin na ang tinatawag na creation na ito sa mensahe ng Diyos sa Laodicean Church Age, ito yung tinatawag na paglilikha ng Diyos sa kanyang nobya. Hindi na maglilikha pa ang Diyos ng anumang bagay na material na bagay dito sa mundo. Dahil sa Genesis, tapos niyang ginawa ang lahat ng bagay sa Book of Genesis chapter 1. At pagkatapos ng ika-6 na araw, sa ika-7 araw ay nagpahinga ang Diyos dahil binasbasan niya na lang ang lahat ng kanyang mga gawa. Now, ang Book of Revelation is prophecy. So meaning, sa huling panahon na ito, ay nag-prophecy siya na siya ay lilikha. Meron siyang lilikhain. At dito mapag-uusapan natin, ang kanyang lilikhain dito ay ang kanyang church o ang kanyang nobya. Unang-una, kung babalikan po natin ang Mateo Kapitulo 16, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo doon kay Pedro, nung tinatanong ng ating Panginoon kung ano ang pagkakakilala ng mga tao sa panahon na yon sa ating Panginoong Jesucristo, tinanong niya ang kanyang mga alagad. At ang kanyang mga alagad ay sinabi, ang ilan ang akala nila sa iyo, ikaw si Elias, ikaw si Jeremiah, ikaw si John the Baptist, o isa sa mga propeta. Pero sinabi ng ating Panginoon, kayo naman ang tatanungin ko, ano ang pagkakakilala ninyo sa akin? Sabi ni Pedro, ikaw ang anak ng Diyos na buhay. Ikaw ang Kristo. Ngayon sabi ng ating Panginoon, mapalad ka, Simon Barjonas, dahil hindi yan ipinahayag sa iyo ng sino mang tao ng laman at ng dugo. Kundi ang nagpahayag sa inyan ay ang Diyos na nasa langit. Ngayon, sa ibabaw ng kapahayagan na yan, ay itatayo ko ang aking iglesia. Now, alam natin hindi ito literal na church building o ano paman, kundi yung kanyang iglesia, ito yung tinatawag din ng Biblia na yung kanyang mga mananampalataya na itatayo sa tinatawag na kapahayagan. Kaya kung mapapansin po natin, ang unang karakteristik ng ating Panginoon dito sa huling panahon na ito, sinabi niya siya yung Amen. Dahil ang Book of Revelation is revelation of Jesus Christ.
na ito ay naiprophecy. Ngayon, ang revelation na ito na siyang Amen ay magaganap at magaganap na lamang po ito. Wala namang sino pang tao ang makapagbabago at makapag-aalis ng kapahayagan na yan. Ngayon, ang kapahayagan na yan ay meron po yan koneksyon sa buhay ng mga tao sa huling panahon na ito. Dahil sa huling panahon na ito, dito po magaganap yung tinatawag na pagtitipon ng ating Panginoon sa kanyang mga anak, maging yung mga nauna na sa atin na namatay kay Kristo Jesus, sa huling araw na ito ay titipunin ng Diyos. Yan po ay nakahula sa aklat ng Efeso Kapitulo 1. Babasahin po natin mamaya. At sa atin namang mga buhay, titipunin din po tayo ng ating Panginoon para sama-sama tayo yung mga unang namatay kay Kristo at ang mga nabubuhay pa kay Kristo ay sama-samang kukunin ng ating Panginoon. Now, tingnan po natin kung anong ibig sabihin ng Amen kasi may i-create ang ating Panginoong Diyos sa pamagitan ng Amen at alam natin yung Amen na ito ang kapahayagan ng Panginoon. Pero gusto ko lamang pong puntahan po natin sandali ang Efeso Kapitulo 1. Sabi niya dito, sa verse 8 ng Ephesians chapter 1 verse 8, wherein he had abounded toward us in all wisdom and prudence, having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure which he had purposed in himself, that in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him. So ayon po dito sa Efeso Kapitulo 1, sa versikulo 8, tayo ay pinagyaman o pinasagana ng ating Panginoong Diyos sa kanyang buong karunungan at kaalaman o katalinuhan. At doon sa kanyang karunungan at kaalaman, sabi niya sa verse 9, ay ipinakilala niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban. So meron palang hiwaga ang Diyos na kanyang kalooban, na bago yun, ang hiwaga na yon na kalooban ng Diyos, magaganap yan dito sa huling panahon. Kasi ang prophecy dito, pag dumating na yung tinatawag na mystery ng kanyang kalooban, na yon ay may purpose siya doon. May isang purpose siya doon para tipunin ang lahat ng kanyang anak na naririto sa lupa, maging yung kanyang mga anak na nasa sa langit. Dahil sa Thessalonica Kapitulo 4, titipunin ng Diyos ang lahat ng kanyang mga anak dito na nabubuhay sa lupa at yung mga unang nangamatay. Pero bago yon mangyari, kinakailangan mo nang maganap yung tinig ng Diyos ay bumaba galing sa langit, ang kanyang sigaw at ang kanyang trompeta. Yan ay may kinalaman sa buong hiwaga ng Diyos sa huling kapanahonan natin ito. So, kinakailangan muna na dumating ang buong hiwaga ng ating Panginoon at ang lahat ng kaalaman ng Diyos. Ano ba ang purpose niya? Bakit niya ibinigay ang kanyang hiwaga? Una, para tipunin na ang kanyang mga anak. Kaya kung mapapansin po natin dito sa Revelation chapter 3, sa verse 15 o verse 14 na ating pinag-usapan, may kita ninyo, ang kanyang layunin ay makapag-create. At ang kanyang i-create dito ay yung tinatawag na Matthew chapter 16, ang kanyang iglesia, na ayon po sa Biblia at Revelation, ang tunay na iglesia na ito ay tinawag niya itong bride sa huling kapanahunan. Pero bago niya ma-create yung kanyang bride, kinakailangan muna ayon din po doon sa Matthew chapter 16, lumabas muna ang kapahayagan ng ating Panginoon mula sa langit. Kaya kung papansinin natin ang karakteristik niya dito sa Laodicean Church Age, bago siya makapag-create, inuna niya yung word na Amen.
Yung amen, yun po ay ang kanyang minsay, ang lahat ng kanyang naipangaral na, naibigay ng hiwaga, magaganap at magaganap na lang dito sa panahon natin para makapag-create siya. Ang revelation na ito o ang kapahayagan nito ay mahalaga sa panahon natin ngayon. Dahil ito ang instrumento ng Diyos para makapag-create siya ng kanyang nobya. Okay, ayon po dito, sa chapter 2 naman ng Epeso, nais kong puntahan natin sandali yung Ephesians chapter 2. Ayon dito, sa verse 10, Ephesians chapter 2 verse 10. Kanina binasa natin ang Ephesians chapter 1. Basahin naman natin dito yung karugtong na pagpapaliwanag ni Pablo, Ephesians chapter 2 verse 10. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them. So may kita natin dito sa verse 10 ng Ephesians 2, tayo daw ay kanyang workmanship. Sa Tagalog kasi medyo may pagkakaiba ito kung babasahin, tayo ay kanyang mga gawa na ginawa kay Kristo. So tayo ay kanyang mga gawa. Pero kung titingnan natin yung word na workmanship, maging kung meron po kayong dictionary dyan, ang ibig sabihin po ng workmanship ay pagkakagawa o pagkakalalang. So tayo ay nilalang, pero merong isang bagay, paano tayo ginawa o nilalang. Ibig sabihin nito, inelaborate paano tayo ginawa. Halimbawa po ganito para magkaintindihan tayo. Kung ikaw ay gumawa ng isang tinapay at ipinakita mo na kaagad yung ginawa mong tinapay, as sabi mo, ito yung ginawa kong tinapay, pero actual na yon yung ginawa mong tinapay. Pero para maintindihan ng tao paano naging tinapay yon, ipakita mo yung paano mo siya ginawa. May mga ingredients po yan. Halimbawa, flour, asukal, asin, ano pang mga bagay dito, kung ano ang mga sangkap. Tapos ipakita mo, ganito po ang unang process, ganito ang gagawin, hanggang sa maging tinapay. So meaning, yung workmanship ay parang ganon. Ipakita mo kung paano nagawa o nangyari yung pagiging anak ng Diyos o nobya ng ating Panginoon, church ng ating Panginoon sa huling panahon na ito. Okay, kung papansinin niyo, bago niya binanggit ang chapter 2, may binanggit siya dito sa chapter 1, yung una nating binasa, yung bago tayo tawagin at tipunin ng ating Panginoon. Ito ang pagkakagawa ng ating Panginoon Ibinigay niya muna sa atin ang kanyang buong hiwaga, ang lahat ng kanyang kaalaman, ang lahat ng kanyang mystery, ng kanyang kalooban, kasi may purpose siya. Ang purpose niya roon para ito ang ating lakaran at para matipon tayo. Ngayon, sa chapter 1 yon. Pagdating naman sa chapter 2, makikita natin, idinugtong dito ni Pablo, yung chapter 1, yun ang ating pagkakagawa, pagkakalalang. So ang ingredients natin para maging nobya o para maging church, ang main ingredients dito ay ang lahat ng kalooban at kaalaman at kapahayagan ng ating Panginoon bago ka matawag o tipunin ng ating Panginoon. Ngayon, pagdating naman dito sa chapter 2, tayo, sabi niya, for we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had made, sabi niya, had before ordained that we should walk in them. So, ngayon, para tayo naman ay makilala na tayo nga ay mga anak ng Diyos o nobya ng Panginoon, dapat kung ano na yung sinabi ng ating Panginoon na buong kapahayagan niya, lakaran na lang po natin yon. Hindi na po yan po pwedeng baguhin ng sino mang tao. Ayon po dito, ang kapahayagan ng ating Panginoong Diyos bago niya tipunin ang lahat ng kanyang mga anak. Ayon po doon sa unang Tesalonica 4, na darating ang kanyang tinig, ang kanyang sigaw at ang kanyang trumpeta. Na ayon naman dito sa Epeso Kapitulo 1, ito ang lahat-lahat ng kapahayagan ng ating Panginoong Diyos
ang lahat ng kanyang kalooban para ito ay matipon ang kanyang mga anak. Ngayon, pag nangyari yon sa chapter 2 ng Efeso, para makapag-create ang ating Panginoon ng kanyang church na naayon po yon sa Mateo Kapitulo 16. Kapag dumating ang buong kapayagan, sabi niya rito, itatayo ko ang aking iglesia. So malinaw po dito, kaya po dito sa huling panahon natin, sa huling panahon na ito, sa Laodicean Church Age, magkakaroon muna ng tinatawag na, sabi niya, dito sa chapter 3, bago niya binanggit itong Laodicea, ipinaliwanag niya muna ang buong kapahayagan ng Efeso hanggang Philadelphia, hanggang sa panahon natin. Kaya ang lahat ng kapahayagan na yan, sa lahat ng panahon na dumating na yan sa ating mga hintil, ito ibinigay niya na, sabi niya, amen na yan. That is the final and complete revelation. Pag dumating ang final and complete revelation, ang gagawin po niyan ay makapag-create ang Diyos ng kanyang church o ng kanyang bride, nobya sa huling kapanahonan na ito para tipunin na ang kanyang nobya, ang kanyang church, para dalhin na ng ating Panginoon sa kanyang sangkalangitan. Salamat sa ating Panginoon. Ngayon, may kita naman po natin dito yung tinatawag na faithful and true witness, bagamat naipahayag ng ating Panginoong Diyos ang kanyang hiwaga at tayo ay nilikha na ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kapahayagan. Hindi doon nagtapos. Kung mapapansin po natin, ipinagitna ng ating Panginoon doon yung word na amen, which is ang amen is complete and final revelation. At doon sa complete and final revelation, ang dulo nun, yung sa pangatlo, ay yung tinatawag na the beginning of creation of God. So tayo, ang creation ng ating Panginoon na nilikha sa pamamagitan ni Kristo, si Kristo ang buong kapahayagan ng Diyos. So bago tayo mag-create, kinakailangan lumabas muna si Kristo, ang buong kapahayagan ng Diyos, ang buong hiwaga ng Panginoon, para tayo ay maging nobya ng ating Panginoon. So pero may namamagitan doon. Yung buong kapahayagan at ang pagkaka-create sa atin, yun yung tinatawag na faithful and true witness. Ngayon, yung faithful and true witness, kung mapapansin po natin dito, marami sa mga alagad, yung tinatawag na faithful talaga sila, no? Yung word na faithful, siguro pag-usapan muna natin sandali, yung pagiging faithful ng isang tao. Ang faithfulness ng isang tao na kinakailangan siya ay laging tapat, yung tapat siya sa ating Panginoon, na anuman ang mga bagay na dumating sa kanya ay pinaglalaban niya Panginoon ang katotohanan. Isa yon sa uri na tinatawag nating faithfulness natin sa ating Panginoon. Kaya nga pag sinabi, ikaw ba faithful ka sa Panginoon? So malakas ang loob natin sabihin, okay, faithful ako sa ating Panginoon. Then, kung papansinin natin yung pagiging faithful o faithfulness ng ating Panginoon, medyo may pagkakaiba ito sa faithfulness ng isang tao, yung pagiging faithful ng isang tao. Kasi ang ating Panginoon, kapag siya ay nagsalita na ng isang bagay sa kanyang nobya, sa kanyang mga anak, hindi na niya pwedeng baguhin ang bagay na yon. Hindi katulad halimbawa ng tao, kung ako ay mangangako sa iyo at sa pasimula ng aking mga pangako sa iyo hanggat ikaw ay nakikita ko na hindi mo ko inaargabyado, hindi ka gumagawa ng anumang kasamaan sa akin, magiging faithful din ako sa iyo. Tutuparin ko mga bagay na pinangako ko. But sometimes, ang tao kapag nasaling mo ang damdamin ng tao, kung ano man ang naipangako ko, halimbawa o naipangako ng tao, pwede niyang baguhin yon o kalimutan. Pero itong pagiging faithfulness ng ating Panginoon o yung sinasabi niyang faithful and true witness, iba sa tao. Meaning, kung ano man ang pagkukulang ng mga anak ng ating Panginoong Diyos o pagkukulang ng kanyang nobya,
hindi na niya po pwedeng baguhin ang anumang bagay na sinalita na niya. Kasi sabi niya doon, siya yung amen. Ang ibig sabihin ng amen, so be it. Magaganap na lang yon. So anuman ang pinangako niya sa kanyang nobya, sa kanyang church, hindi na yan po pwedeng baguhin pa. Kahit si Satanas, hindi na niya pwedeng baguhin yon. Kasi once na lumabas na sa bibig ng ating Panginoon, hindi na po pwedeng baguhin ng Diyos ang lahat ng bagay na yon. Or else, hindi natin siya mapagkakatiwalaan kung babaguhin niya ang kanyang salita. Yun ang sinabi ng mensahero ng Diyos sa huling kapanahonan na ito, hindi na niya pwedeng baguhin. Dahil ang Diyos, bago niya salitain yan, alam niya na ang lahat ng bagay. Okay, pero mamaya, sana pahintulutan niyo po ako na bumasa ng ilan sa mga sipi ng mensahe ng Diyos sa huling kapanahonan na ito upang ang lahat ng pinapaliwanag ko na ito ay makita natin, lalo na sa atin na mga mananampalataya sa huling kapanahonan na ito, makita natin na itong napapakinggan natin ay paano rin na ipaliwanag ng mensahe o mensahero ng ating Panginoon. Anyway, gusto ko munang ipaliwanag sandali yung tinatawag na faithful and true witness. Now, speaking of witness, halimbawa sa korte o sa trial, kapag ikaw ay kukuha ng tinatawag na witness, ang trabaho kasi ng witness, siya yung magpapatotoo o patutunayan niya ang anumang bagay na sinabi o sinalaysay ng isang tao. Halimbawa, merong isang tao na nagpapaliwanag sa isang kaso na yung kanyang pinapaliwanag maaaring sa pakinig ng judge po pwede kasing totoo at po pwedeng hindi totoo. Ngayon, ang ginagawa ng hukom ay humahanap sila ng tinatawag na witness na ang trabaho ng witness ay patunayan ang sinasalita ng isang tao. Kung ano yung binabanggit, pinapaliwanag ng isang tao, kinakailangang merong witness o magpapatotoo. Ngayon, ang witness na yan, dapat maging faithful din siya, matapat siya, at dapat totoo ang kanyang wini-witnessan. Or else, sa panahon natin ngayon, pwede nang kasuhan ang isang taong nagwi-witness na ang kanyang witness ay false witnessing. Sa panahon natin, may batas ng ganyan. So ngayon, ang amen, ang ating Panginoong Sokristo na nagpaliwanag ng buong katotohanan, ang ating Panginoong Sokristo na nagpahayag ng buong hiwaga, buong counsel ng ating Panginoong Diyos, ang lahat ng mystery, ipinaliwanag sa atin lahat yan para tayo ay maging nobya, na-create tayo para maging nobya, kinakailangan niyang patunayan o i-witness niya na ang lahat ng kanyang sinabi ay totoo. So kaya, makita natin sa panahon natin, napaka-importante rin sa buhay natin kung tinatawag natin ang ating sarili ay nobya ng ating Panginoon. Kinakailangan nating mapatunayan na tayo nga ay isa doon. At ang tanging magpapatunay lamang niyan ay ang tinatawag na ang ating Panginoong Sokristo sa panahon niya o sa pagiging Espiritu Santo niya sa huling panahon na ito. Kasi sabi ng ating Panginoon, kapag ibinigay ko ang aking Espiritu Santo o ang Comforter, sabi niya, i-guide kayo sa buong katotohanan. Meaning, papatnubayan kayo sa buong katotohanan, ipapaliwanag sa inyo ang buong katotohanan, at ang buong katotohanan na ito ang magpapalaya sa atin sa nung tayo ay nasa kadiliman ng sanlibutan na ito, palalayain tayo ng katotohanan na yan. Siguro, bago ako magpatuloy doon sa faithful and true witness, babasahin ko sa inyo sandali yung doon sa Efeso na binasa natin. Sabi niya dito sa chapter 2 uli ng Efeso, umpisahan natin sa verse 1. And you had he quickened
who were dead in trespasses and sins, wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in time past in the last of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sins, had quickened us together with Christ. By grace ye are saved, and had raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us through Christ Jesus. Okay, baybayin po natin ng mainam o dadahan-dahanin ko po ang pagpapaliwanag sa tulong ng ating Panginoon upang maipako ko ng gusto yung isang bagay na gusto kong sabihin sa hapon nito. Sabi niya dito, yung mga unang talata, tayo ay dating mga patay dahil ginagawa natin ang lahat ng last, pita, at ang mga kasalanan sa libutan ito. Na tayo daw dati ay katulad din ng mga makasanlibutan na gumagawa ng mga makasanlibutang gawa. Pero dahil ang Diyos ay mayaman sa awa, sabi niya rito na ang kanyang dakilang pag-ibig ay inibig niya sa atin. Ibinigay niya sa atin. Sa verse 5, kahit na gaano, sabi niya, kahit na tayo ay mga patay sa ating mga kasalanan, He quickened us with Christ. So alam natin yung salitang quickened, halos walang pinagkaiba yan sa tinatawag na resurrection o yung mula sa patay, binuhay ka. Pero ito ay hindi tumutukoy sa pagkabuhay na maguli ng ating physical na katawan dahil hindi pa naman tayo namatay. Pero dito, kinwikan tayo. Dati tayong patay, pero binuhay tayo. Anong ibig sabihin nun? Sa isang spiritual na kalalagayan, tayo ay patay sa harapan ng Diyos. Dahil sa Biblia, ang ibig sabihin ng death o yung kamatayan, ito ay yung tinatawag na separation. Ang ibig sabihin ng kamatayan o ang death ay separation. Dati tayong patay, dati tayong separated sa presensya ng Diyos. Pero ang pag-ibig ng Diyos ay dakila at sagana. Yon ang naging dahilan kung bakit tayo ay nailapit sa presensya ng Panginoon. Ngayon, nandun tayo, nailapit tayo sa presensya ng Diyos dahil ang Diyos lamang ang may buhay, ang may akda ng buhay at nagmamay-ari ng buhay, nailapit tayo sa buhay. So, mula sa isang spiritual na kamatayan, tayo ay nailapit sa buhay. Ngayon, ang tanong, papaano tayo nagkaroon uli ng buhay o paano tayo nailapit sa ating Panginoon? Balikan po natin yung ating binasa dito sa verse 7 ng Ephesians chapter 2. That in the ages to come, He might show the exceeding riches of His grace in His kindness toward us through Christ Jesus. So meron ditong tinutukoy yung toward us, mga mananampalataya, yun yung mga kinweekend ng ating Panginoon. So may kita natin, dapat daw dito, sabi niya, dahil ang hula sa mga panahon na darating. Kaya pinag-uusapan natin dito, yung Laodicean Church Age, may mga dumating na mga panahon ng Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardes, Philadelphia, at tayo ay nasa Laodicea. Yung mga panahon na dumating na yan, sa huling araw na ito, ipapakita niya ang kanyang dakilang pag-ibig. At ano yon? Ituloy po natin ang verse 8. Sabi niya rito, for by grace are ye saved through faith, and that not of ourselves, it is the gift of God.
So may kita ninyo yung panahon na mga darating na ipapakita niya ang kayamanan ng kanyang biyaya patungo sa atin. Sabi niya sa verse 8, sabi niya, sa pamamagitan ng biyaya, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At kung titingnan nyo ang pangungusap dito ng banal na kasulatan, pagkatapos niyang sabihin yung tinatawag na for by grace ye are saved through faith, after ng word na faith, meron dong tinatawag na colon, yung dalawang tuldok. Ngayon, ang ibig sabihin nun, nung colon na yon, kapag sinundan mo uli yon ng isa pang pangungusap, patungkol na po yon sa una mong ipinangusap. Yun ang po ang ibig sabihin ng colon. Ngayon, ano ang sumunod na pangungusap? Sabi niya, and that not of yourselves. Yung pananampalataya daw na yon, hindi mo sarili. Anong sabi niya rito? Yung hindi natin sariling pananampalataya, colon na naman ang tinundok doon, sabi niya, it is the gift of God. So meaning, bago ka magkaroon ng kaligtasan, kinakailangan mo muna ng biyaya. Pero bago ka magkaroon ng biyaya, kinakailangan muna ng pananampalataya. Tapos yung pananampalataya, sabi niya, hindi mo yan sariling pananampalataya. Ang sabi doon, yung pananampalataya na yan ay gift ng Panginoon. So alam natin bilang mga mananampalataya ng Biblia, lalong-lalo na ng mensahe sa huling kapanahunan, na ang ibig sabihin ng faith o pananampalataya ay revelation. Kaya nga pagdating dito, kung i-atras nyo yung chapter 1 ng Epeso, ang pinatutungkulan sa chapter 1 ng Epeso, bago tayo matawag mula sa kamatayan, mula sa kadiliman, dapat dumating muna sa atin ang wisdom, prudence, knowledge, at yung tinatawag na will ng ating Panginoon. At pagdating sa chapter 2, yung mystery na ito, yon ang magbibigay sa atin ng tinatawag na biyaya para maligtas ka. Ngayon, yung biyaya na yon, tinawag niya na faith. Ang faith ay revelation. So idugtong nyo na lamang po yung faith na yon, yung revelation sa chapter 1 ng Ephesians, buong karunungan at kapahayagan ng ating Panginoon. Para ano? Sabi niya rito, para daw tayo ay magkaroon ng biyaya. So ngayon, maraming tao ngayon, akala nila porke may pananampalataya sila sa ating Panginoong Kristo na yun na ang, let's say, yung tagapagligtas, okay na. So hindi po ganong klaseng pananampalataya ang tinutukoy po dito. Kasi sabi din dito ni Pablo, yung pananampalataya na ito, hindi mo ito sariling pananampalataya para ikaw ay maligtas. Ang pananampalataya na ito ay kaloob ng Diyos. Ngayon, ano ang pananampalataya uli? Kapahayagan. So wala tayong kapahayagan sa ating sarili. Kung iatras uli natin ng chapter 1, ito ang buong counsel, wisdom, prudence, knowledge ng ating Panginoon. Yung faith na ito. Kaya doon lang tayo magkakaroon ng kaligtasan kung tatanggapin natin at yun na, sampalatayanan na natin yung kapahayagan na yon. Kaya nga, chapter 3 uli ng Revelation, bago makapag-create ang ating Panginoon ng kanyang nobya, beginning, yung creation, bago mag-create uli ang ating Panginoon ng nobya, dito sa chapter 3 ng Revelation, pinag-usapan natin, kinakailangan munang dumating sa iyo. Alin? Yung beginning ng creation, si Kristo. Sino si Kristo? Siya yung Amen. Sino si Kristo? Ang buong kapahayagan ng Diyos. Siya ang Diyos na naipahayag sa huling kapanahunan na ito. Ang tunay at nag-iisang Diyos na naipahayag sa huling kapanahunan ito, na nangusap sa pamamagitan ng Espiritu Santo dito sa panahon natin upang maibigay niya ang buong kapahayagan, i-guide tayo sa buong kapahayagan, i-guide tayo sa buong counsel ng Panginoon para tayo ay maging nobya o iglesia ng ating Panginoon. Kaya salamat sa ating Panginoon Diyos. Ngayon, hindi lang niya basta gagawin yan sa'yo. Okay? Na ibigay sa'yo ang buong kapahayagan sa huling panahon na ito para ikaw ay mula sa kamatayan ay maibalik uli sa buhay.
Hindi lang ganon ang kanyang gagawin, kundi ipapagitna niya. Ikaw na nilikha ng ating Panginoon at ang dahilan ng iyong pagkakalikha bilang nobya, ang lumikha at ang nilikha, merong namamagitan sa kanila yung faithful and true witness. Okay, dako po tayo doon sa tinatawag na faithful and true witness. As I said earlier, ang witness, kinakailangan dapat totoo ang kanyang sinasabi at dapat patunayan niya ang isang bagay na yon. Dapat katanggap-tanggap at mapatunayan niya. Ang isang judge, mararamdaman ng isang judge o maiintindihan, masisense ng isang judge, mararamdaman ng isang totoong judge kapag ang judge ay righteous din naman, matuwid. Kapag ang witness ay nangusap, sa natural tayong judge at saka yung natural na witness. Ang natural na judge, dahil pinag-aralan niya, ang mga abogado kasi, isa sa pinag-aralan ng abogado ay yung pagiging psychologist nila. Meron silang tinatawag na subject na psychologist o psychology. Ngayon, kinakailangan nila ang subject na psychology kasi kinakailangan nilang maintindihan yung tinatawag na human behavior. Kasi ang isang tao, nasisense yan kapag siya ay nagsisinungaling, nababasa yan ng isang taong marunong o nakakaalam ng tinatawag na psycho, yung pagiging psychologist niya. Nasa psycho niya yon, nasa psych niya kung ang isang tao ay nagsisinungaling o hindi. Kasi ang tao sa Biblia rin meron siyang sinasabi ang tao, yung tinatawag na yung body language. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, pag ang isang tao meron siyang alam sa tinatawag na human behavior na skill na makaalam. Maging ang mata ng isang tao, kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, nakikita mo sa kanyang mga mata kung nagsisinungaling siya o hindi. Maging ang kanyang mga kamay, ang kilos ng kanyang katawan, nagsasalita ng kontra sa kanyang sinasalita. Yun yung tinatawag na body language. Kaya nararamdaman at nakikita ng isang judge kung ang isang witness ay sinungaling o hindi. Kaya niyang humatol ng mali ang witness ng isang tao. Pero dito sa pag-uusapan natin, yung witness na ito, dalawang bagay ang kanyang kinatatayuan. Faithful and true. Ano ang ibig sabihin nito sa banal na kasulatan? Now, tandaan po natin, sa huling panahon na ito, mag-create ang Diyos ng kanyang church na tinawag niyang bride. Pero bago dumating ang pag-create o bago maganap ang pag-create o ang bride, kinakailangan dumating muna sa kanya yung creator. Okay, yung beginning ng ating pagkaka-create, yung pagkakalalang. Dahil sabi ni Pablo, tayo ay itinatawag na workmanship sa pamamagitan ni Kristo. So, bago tayo malalang, dumating muna sa atin si Kristo. Si Kristo ang salita, si Kristo ang Diyos na nagkatawang tao. Kailangan dumating muna sa buhay natin ang ating Panginoon. Ngayon, ang ating Panginoon, siya yung buong katotohanan at ang buong kapahayagan sa huling panahon nito. Ngayon, pag dumating yan, doon ka makikreate. At hindi ka tatapusin ng Diyos sa ganung bagay lang. Mamamagitan, ulitin ko, mamamagitan ang faithful and true witness. Okay, speaking ng faithful and true witness, tayo kinakailangan natin maramdaman kung totoo ba o hindi yung ating napapakinggan na katotohanan o ng mensahe nito. Ayon po dito sa unang Pedro, Kapitulo 1, sa versikulo 8, ito po ang pagkakasabi. Whom, having not seen, ye love, in whom, though now ye see him not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. So dito ay pinapakita ni Pedro, tandaan po natin, si Pedro ang binigyan ng kapahayagan at susi ng ating Panginoon nung ang ating Panginoong Jesucristo ay nagkatawang tao dito sa lupa. Ngayon, nagpapatotoo dito si Pedro na nung maibigay sa kanya ang kapahayagan, sabi niya man dito, bagamat hindi natin siya nakikita, minamahal natin siya.
At sabi niya, bagamat ngayon hindi pa natin siya nakita, sabi niya, sinasampalatayanan pa rin natin siya. At yung bagay na yun, sabi niya, kayo ay nagagalak ng isang kagalakan hindi maipaliwanag. O sabi niya, unspeakable joy. Hindi mo kayang salitain kung ano yung bagay na yun. Kasi nga, hindi ito bagay na maipapaliwanag, kundi ito'y isang nararamdaman. Pinapatunayan ng ating Panginoon, hindi sa ating kaisipan lang, kundi sa ating puso at damdamin, na ang lahat ng kapahayagan na ibinigay niya rito para ikaw ay maging nobya niya, ipararamdam niya sa iyo yon. Kaya ang judge, alam niyo, nararamdaman din ng judge kung ang isang tao, yung literal na judge, nararamdaman din niya, nakikita niya kung nagsisinungaling o hindi. Ngayon, dito sa atin, tandaan po natin, pinaramdam sa atin ng Panginoon. Kahit hindi pa natin siya nakita, hindi pa natin siya nakasalamuha, minahal at sinampalatayanan natin siya. At merong isang kagalakan, hindi niya ba napansin, yung kasunod ng mga pangungusap ni Pedro na hindi mo siya nakita pero minahal mo, no ngayon hindi mo pa siya natatanaw pero sinasampalatayanan mo. Tapos sabi niya, merong kang kagalakan na ang kagalakan na yon ay hindi kayang ipaliwanag. Meaning, nararamdaman yon na ang nararamdaman mo ay hindi mo kayang ipaliwanag. Pinatunayan ng ating Panginoon. At ang sabi ng mensahe ng Diyos sa huling kapanahonan, that is just a partial realization. Yung pagiging faithful pala ng ating Panginoon at true witness, ipaparealize sa iyo ng ating Panginoon. Marirealize mo, pag sinabing realization, napatunayan mo yung isang bagay pinatunayan sa iyo. Siguro sa mga mananampalataya ng mensahe sa huling kapanahunan na ito, pahintulutan niyo po kung basahin sandali ito, ang bagay na ito. Sabi niya po doon sa mensahe po ng Diyos sa huling kapanahunan na ito sa Laodicean Church Age, sabi niya dito ganito, with them we rejoice also. We haven't seen Him, but we have felt Him. Nararamdaman natin siya. We know Him now as much as our limiting senses can let us. But, sabi niya ito, one day, it will be face to face. That is for this age. He is coming at the end of this age. Partial realization will be made perfect realization. Complete realization. We have been looking through a glass darkly, but soon it will be face to face. We have been going from glory to glory, but soon it will be right in the glory, and His glory we will shine. We shall be like Him, wondrously like Him, Jesus our Savior divine. So may kita natin dito yung 1 Peter chapter 1 verse 8, that is just a partial realization. Pag sinabing partial realization, bahagi lang yan ng pagpapatunay ng na-realize mo. Bahagi lang yan. Yung nararamdaman mo na kasiyahan, yung nararamdaman mo na katotohanan, hindi lang yan basta ibinigay sa iyo ng Diyos intellectual, mentally, hindi ganon. Ipinaramdam sa iyo yan. Pero nung naramdaman mo yan na ikaw ay isang anak ng Diyos, bahagi ng Diyos, nobya ng ating Panginoon, hindi ka iniwanan na ganun lang, kundi pinapatunay niya kasi nga pag dumating sa iyo ang buong katotohanan, ang gagawin ng buong katotohanan sa iyo sa huling panahon to, gagawin kanyang iglesia niya, gagawin kanyang nobya niya sa huling panahon. Pero yung katotohanan, ang buong katotohanan at tayo bilang nobya niya, meron doong isang namamagitan ang pagiging faithful and true witness niya sa buong katotohanan niya. Saan niya pinapatuloy yun? Sa atin. Ngayon, sabi sa 1 Peter 1:8, kahit hindi natin siya nakita pa, hindi pa natin siya nakasalamuha, nararamdaman na natin. At ang nararamdaman natin, hindi kayang ipaliwanag ng ating mga bibig. Ngayon, ano sabi ng Diyos sa mensahe niya sa huling kapanahonan dito? Ito ay partial lang.
bahagi lang yan ng tinatawag na perfect realization. Kasi partial realization lang ito. Na-realize natin na tayo ay anak ng Diyos, na-realize natin na tayo ay nobya dahil nga sa kapahayagan na ibinigay sa atin ng Diyos sa huling panahon na ito. Ngayon, sabi ng mensahe ng Diyos sa huling kapanahonan na ito, darating tayo sa tinatawag na complete realization. Kasi nga, kinakailangan patunayan talaga ng Diyos sa atin ito eh. Kasi darating tayo sa isang lugar na ipinaghanda sa atin ng ating Panginoon. Dahil sabi ng Biblia, we shall be like Him. Magiging katulad din niya tayo. Ngayon, paano niya patutunayan yon na tayo ay magiging katulad niya kung hindi niya tayo dadalhin doon sa kanyang presensya at tayo doon ay magniningning katulad ng kaningningan ng ating Panginoon. Tama? So sabi nga ni Pablo sa Aklat ng Korinto na sa ngayon, pag tumitingin ka sa salamin, nakikita mo doon yung kaluwalhatian ng ating Panginoon. Di ba sinabi ni Pablo yun? Kapag tumitingin tayo sa glass, sa salamin, ang nakikita mo doon ang kaluwalhatian ng Panginoon. Pero tingnan niyo po literally, pag humarap ka sa salamin, ang makikita mo ay ang sarili mong imahe. Pero sa isang spiritual na kalalagayan, pag ikaw ay humarap sa salamin ng buhay, at ipinahayag sa iyo ng ating Panginoong Diyos kung sino ka before the foundation of the world, Ephesians chapter 1 uli. Itinakda ka na ng Diyos bago pa ang sanlibutan ay malika na ikaw ay lalakad sa buong counsel niya. Chapter 1 ng Epeso. Bago ka maging tao dito, itinakda ka na niya sa huling panahon na ito na ipapaunawa sa iyo ang lahat ng kanyang kapahayagan, ang lahat ng kanyang karunungan para doon ka na lumakad. At sabi ni Pablo, we are changing from glory unto glory. Imagine niyo mga kapatid kung saan tayo nagmula. Sabi ni Pablo, we are from glory. At yung glory na pinagmulan natin, babalik ulit tayo to glory. Kaya ngayon, kung mapapansin ninyo, ang kapahayagan na ito, napaka-importanting kapahayagan sa huling panahon na ito, para ikaw ay maging nobya, para ikaw ay maging totoong iglesia ng ating Panginoon, kinakailangan mo nang dumating sa iyo ang tinatawag na complete and final revelation, and that complete final revelation is the Amen of God. Salita ng Diyos na hindi mo na pwedeng baguhin yan. Sad to say, may mga tao ngayon, especially denominations, now, excuse for this word, denomination, but this is a fact, this is a true, na binabago ng maraming isms, ism preachers, yung tinatawag na kung ano na yung nasalita ng ating Panginoon, binabago pa nila. Same thing sa huling panahon na ito. Tapos nang binanggit ng Diyos mismo ang kanyang mensahe sa huling panahon nito, but sad to say, marami pa ring tao with isms in their back na gagawa pa rin nilang palitan ang sinabi na ng ating Panginoon. But just to prove that, gusto kong basahin sandali yung tinatawag na mensahe mismo ng ating Panginoong Diyos. Pahintulutan niyo po ako na hanapin lamang po ito sandali. Kasi ito po ay napaka-importante sa atin. Okay, sana hindi po kayo naiinip at babasahin ko lamang po ito. Okay, salamat sa ating Panginoon dahil at least naniniwala ako na kahit papano tayo ay nagkakaabutan sa ating pinag-uusapan sa hapon na ito. At ako yung maasa din na tayong lahat ay kinakausap na ng ating Panginoon sa mga pagkakataong ito. Na ang ating Panginoon, habang tayo ay kinakausap, sana
sa mga magilaw naming tagapanood o taga-subaybay ng programa na ito, makapagbigay sa inyo at makapagdulot sa inyo ng munting kapahayagan para tayo ay makapag-isip sa huling mga pagkakataon to ng panahon. Sabi po ng mensahe ng Diyos sa huling panahon na ito o sa huling kapanahon to, paintulutan niyo po akong bumasa upang mabigyan ko lamang po ng side ang aking sinasabi sa pagkakataong ito. Ang sabi po dito, binanggit po dito ang Revelations chapter 1 verse 11. Then right after na mabasa niya yung Revelations 1 verse 11, ito po sinabi ng mensahe ng Diyos. Here it is, the first and the last, the Alpha and Omega, that's all of it. The one true God, the voice and the word of God, reality and truth is at hand. What a thing it is to be in the Spirit, to be in the presence of God and hear from Him what thou seest write in a book and send it to the 7 churches. The voice that sounded forth His word in the Garden of Eden and upon Mount Sinai, which voice was also heard in the excellent glory of the Mount of Transfiguration, was once again sounding forth, and this time to the 7 churches with a complete and final revelation of Jesus Christ. So, itong voice na ito ng ating Panginoon na sinasabi rin ni Pablo doon sa tinatawag na Hebreo Kapitulo 1, yung voice na yon ay nagsasalita sa huling panahon natin. Then sabi naman dito ng mensahe ng Diyos, with a complete and final revelation. So pag sinabing complete and final revelation, tama yung sinabi ng Biblia. These things saith the Amen. Yung buong church ages na yon na sinabi ng mensahe ng kapanahunan, yung kanyang tinig, ang dala-dala niya dito ay complete and final revelation. Kaya pagdating ng last age, which is Laodicean church age, sinabi niya rito, these things saith the Amen. Ano yung Amen? That is, so be it na lang, the complete and final revelation. Hindi na yan pwedeng baguhin. Ngayon, sabi naman po dito, sabi niya pa rito sa pagpapatuloy, oh, you will recognize that voice when He calls, if you are one of His own. Marirealize daw ng isang tao ang tinig na yan, ang complete and final revelation, kapag siya ay kabilang sa kanyang mga pagmamay-ari ng ating Panginoon. Kasi balikan po natin uli ang John chapter 10. Sa John chapter 10, makikita natin doon na ipinakita ng ating Panginoon, my sheep will hear my voice. Siguro, basahin ko na lamang po para at least hindi po tayo magkamali sa bagay natin na mababanggit. Okay, John chapter 10. Okay. Verse 1, verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door in the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name, and leadeth them out. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Kapag dumating daw itong shepherd na ito, yung kanyang sheep ay susunod. Kasi ang sheep na ito, nakikilala ang kanyang tinig. Now, ibalik niyo po uli ang ating pinag-usapan. Yung tinig na ito, sinabi ni Pablo, Hebreo Kapitulo 1 hanggang Kapitulo 4. Makikita nyo, ang Diyos na nagsalita sa atin noong unang panahon sa ating mga magulang, sa mga propeta, ay siya ring Diyos na nagsalita sa atin sa huling panahon na ito. Ngayon, sabi ni Pablo, ngayon,
pag marinig mo ang kanyang tinig, huwag mong pagmamatigasin ang iyong puso. Kasi sabi ni Pablo, kung hindi niya na-spare ang mga unang magulang natin na hindi sumampalataya, paano tayo makakaligtas sa hatol ng ating Panginoon? That is chapter 2 na ng Hebrew. Kaya chapter 3, makikita natin doon, ngayon, pag marinig mo ang kanyang tinig, huwag mong pagmamatigasin ang iyong puso. Kasi sabi naman dito ng ating Panginoon, John chapter 10, nakikilala ng aking mga tupa ang aking tinig. At sabi niya, susunod sila doon. Kaya tama ang mensahe ng Diyos dito. Sabi niya, you will recognize that voice when He calls if you are one of His own. Maiintindihan mo ang lahat ng hiwaga ng Diyos na prepare niya sa huling panahon na ito, yung amen na prepare niya sa huling panahon na ito, yung complete and final revelation na prepare ng Diyos sa huling panahon na ito, ang kapahayagan na ipiniprepare ng Diyos sa huling panahon ito, maiintindihan niya ng lahat ng kanyang mga tupa para sila ay tawagin at tipunin para gawing nobya at para gawing iglesia ng ating Panginoon. Ngayon, pag yan ay nangyari na, kapag ikaw na ay naging nobya, church ng ating Panginoon, patutunay, siya ang magwi-witness niyan. Hindi ka niyan iiwanan na basyo, na para bagang wala lang. No, hindi ganon. Patutunay niya, pararamdam niya sa iyo yan, ipaparealize niya sa iyo yan. At yung realization na nararamdaman natin, 1 Peter 8, sabi doon, hindi natin kayang ipaliwanag. But one of these days, pwede mo na may paliwanag kasi hahantong na tayo sa tinatawag na complete realization. Ang nararamdaman nating ligaya ngayon, that is just a partial realization. Pero darating ang time, i-witness niya, ipaparealize niya sa'yo, i-witness niya sa'yo, patutunayan niya sa'yo ang kanyang katapatan sa kanyang salita. Dahil yan ay kanyang pinangako, gagawin niya yan. Kaya sa ating mga giliw na taga-subaybay ng programa na ito, kung gusto natin na magkaroon ng kasiguraduhan sa ating buhay at maintindihan natin na tayo nga ay isa sa pinili ng ating Panginoon, makinig ka sa programa na ito sa tuwina, makinig ka lagi sa programa ito dahil dito mo mapapakinggan ang buong kapahayagan ng ating Panginoon. Sa kanyang ipinapisi, Revelations chapter 3, para ikaw mismo ay maging bahagi ng tinatawag na nobya ng ating Panginoon o ng iglesia ng ating Panginoon. Okay, sa aking pagtatapos sa pagkatotoo, gusto kong basahin lang sandali yung iba pa sa chapter 10 ng Book of John. So, sabi niya rito, this parable speak, verse 6 na tayo, this parable speak Jesus unto them, but they understood not what things they were which he spake unto them. They said, then said Jesus unto them, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. Hinay-hinayin lang po natin ito. Ang sabi sa mga unang binasa natin, ang totoong pastor ng ating Panginoon, sila ay pumapasok sa pintuan. Ngayon, pag hindi ka dumaan sa pintuan, sabi ng ating Panginoon, yan daw yung mga magnanakaw at mga mangmamaslang, robber and thief. Ngayon, sabi ng ating Panginoon, nung hindi maintindihan ng mga alagad niya yung kanyang sinasabi, ipinaliwanag ng Panginoon, sabi ng ating Panginoon Kristo, ako ang pintuan. So, sino si Kristo? Siya yung pintuan. Isa pa, sino si Kristo? Siya yung salita ng Diyos na nagkatawang tao. Sino si Kristo? Yung nagsasalita sa uling panahon natin, siya yung Amen. Ano yung Amen? Complete and final revelation. Ngayon, ang lahat ng tupa ng ating Panginoon papasok doon sa pintuan dahil si Kristo ang pintuan. Si Kristo ang pintuan, si Kristo ang salita, si Kristo ang buong katotohanan, si Kristo ang Amen, si Kristo ang complete and final revelation. Dapat yun ang pasukin mo, hindi grupo at relihiyon. Dapat ikaw ay makapasok kay Kristo, pintuan, dahil siya ang complete and final revelation. Paano natin magagawa yon? Corinthians 13, by one Spirit, we are all baptized into one body. And that is the body of Jesus Christ, the mystical body. Then, sabi din ng ating kapatid na si Pablo, Romans 8, ang lahat ng nakay Kristo ay wala ng anumang hatol pa.
ngunit lumipat na mula sa kamatayan tungo sa buhay. Lahat ng na kay Kristo. Sino si Kristo? Sa binabasa nating John 10, siya ang pintuan. Ano yung pintuan na yon? Siya yung amen, siya yung true, siya yung complete and final revelation, siya yung buong counsel, buong hiwaga ng ating Panginoon na ipinahayag sa huling panahon na ito. So, lahat ng tupa ng ating Panginoon makakarinig at marirecognize at papasok doon. Hindi siya sa sistema papasok, sa buong kapahayagan ng ating Panginoon. Ano pa ang pagkakasabi dito ng ating Panginoon? I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. The thief cometh not, but for to steal and to kill, and to destroy. I am come that they might have life, that they might have it more abundantly. Then sabi pa na ating Panginoon, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. But he that is hireling and not the shepherd, whose own the sheep are not, seeth the wolf coming and leaveth the sheep, and fleeteth, and the wolf catcheth them and scattereth the sheep. The hireling fleeth, because he is an hireling, and careth not for the sheep. I am the good shepherd, and know my sheep. And sabi niya rito, I am the good shepherd, and know my sheep, and I am known of mine. So vice versa. Ako, sabi ng ating Panginoon, ako ang shepherd, ang pastor, nakikilala ko ang aking mga tupa, vice versa, ang aking mga tupa nakikilala din ako. Kaya tama ang mensahe. Kung ikaw ay isa sa tupa ng ating Panginoon, ang mga napapakinggan mo ngayon ay mauunawaan mo ito. Isa sa mga araw na ito, ipapaunawa sa iyo ng Diyos. Kung ikaw ay bahagi ng tupa ng Diyos o pagmamay-ari ng Diyos, maiintindihan mo ito kapag dumating sa iyo ang tinig. Dahil sabi niya, my sheep will hear my voice and they follow me. At nakikilala ko ang aking mga tupa at ang mga tupa ko ay nakikilala ako. Vice versa. So sabi niya, wala nang sino man makakapaghiwalay pa sa akin, sa aking mga tupa niya. So may kita natin dito, amen, ang kabutihan ng ating Panginoon, hindi lang niya tayo basta binigyan ng kapahayagan o karunungan o ano paman. Kasi mahirap dahil sabi ni Pablo sa Korinto, kung di nagkakamali, 13, sabi ni Pablo, kahit malaman ko ang buong hiwaga ng Diyos, kung wala sa akin ng charity o yung love na yon, wala akong kabuluhan. So mahalaga na magkaroon tayo ng wisdom and knowledge ng ating Panginoon, full revelation, complete and final revelation. Pero kung wala pa rin yung tinatawag na charity na yon, amen, sa ating puso, magkakaroon tayo, hindi, sabi ng Biblia, wala pa rin tayong kabuluhan. Kasi may mga tao ngayon na dala-dala ang buong katotohanan na ito, pero sabi nga ng ating Panginoon, para sa kanilang sariling kapakanan. Hindi nila iniintindi ang tupa ng ating Panginoon. Para sa kanila lang sarili ang iniintindi nila. Kasi nga, bayaran sila hireling sila Hindi baling mapariwara ang sheep basta makuha na nila ang kanilang bayad. Hindi po tayo ganoon. Ang mga lingkod ng Diyos sa programa na ito, makikita niyo po mga giliw na taga-subaybay, dadaling kayo sa buong katotohanan dahil ang buong katotohanan ay si Kristo. Ang buong hiwaga na itinakda ng Diyos sa huling panahon na ito para matipon na ang lahat ng kanyang mga anak, ipadadala niya sa huling panahon na ito, ipaparinig niya sa kanyang mga tupa, at kung yung tupa na yan ay pagmamay-ari ng Diyos, maiintindihan o makikinig at susunod yan sa tinig ng kanyang pastor. Walang iba kundi si Kristo. Okay, sa pagkakataon pong ito, nais ko pong bigyan ng tinatawag na conclusion bagay nito. Revelations chapter 3 ay binasa natin ang verse 15, ang church ng Laodicean Church 8. Ito na po yung last age o ito na po yung huling panahon na ang biyaya ng Diyos ay iiral. Pagkatapos po nito, pagkatapos ng rapture, wala na pong biyaya, wala na pong panahon pa na darating. Ngayon,
sa huling panahon na ito, ang gagawin ng Diyos, sa huling panahon na ito, ang gagawin ng Diyos ay lilikha siya ng kanyang iglesia, ng kanyang church, ng kanyang nobya o bride. Para maganap yan, yung sa Matthew chapter 16, kapag dumating ang kapahayagan, itatayo ko ang aking iglesia o ang aking church, ang aking nobya, sabi ng Panginoon. So, bago niya maitayo, bago siya magkaroon ng creation na nobya, bago niya ma-create ang kanyang nobya, dapat dumating muna yung amen. Kasi yun ang una eh. Amen. Ngayon, yung amen sa ating pagpapahayag, siya yung complete and final revelation at ito ang buong hiwaga ng Diyos na itinakda niya sa huling panahon nito. So, para ikaw ay totoong maging nobya, iglesia, church ng ating Panginoon, dapat dumating muna sa iyo ang buong hiwaga ng ating Panginoon. At ang gagawin niya, ikaw ay gagawing nobya ng ating Panginoon. At pagkatapos, hindi lamang yan basta ganun, kundi patutunayan niya yan sa iyo. Isa sa mga araw na ito, yung nararamdaman mong kasiyahan, yung nararamdaman mong kaligayahan, that is just a partial realization. Ngayon, anong sabi niya doon? Siya yung faithful witness. Isa sa mga araw na ito, patutunayan niya sa iyo na isa ka nga sa pagmamay-ari ng Panginoon. Dahil nangako siya ng rapture, ang rapture na yan ay magaganap pag dumating ang kanyang tinig, ang kanyang sigaw at ang kanyang trompeta. Ito yung complete and final revelation ng Diyos para ikaw ay kunin na ng ating Panginoon. So salamat dahil sana po mga kapatid, ito ay nagdulot sa atin ng kahit papaano ay kagalakan sa ating puso na maintindihan natin na sa huling panahon na ito ay merong itinakda na hiwaga ang ating Panginoong Diyos patungkol sa kanyang mga salita para kunin na at agawin ang kanyang nobya. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga giliw na taga-subaybay. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos. At sana sa munting na pag-aralan natin ay nakapagdulot po ito ng kagalakan sa inyong puso at kaalaman sa mga ngayon pa lang nakarinig ng mensahe ng Diyos sa huling kapanahon nito. Ang kapayapaan at ang pag-ibig ng Diyos ang aking iniiwan po sa inyong lahat sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Maraming salamat, Pastor Marshall at Pastor Vic. Maraming salamat sa tiwala. Hanggang sa muli at ibinabalik ko na po sa inyo. God bless. Praise God. Magandang mensahe. Amen. At Hallelujah. napakagandang pangungusap, kapatid na Vic, about kanyang salita. Ang kanyang salita, kapatid na Vic, ay truth, katotohanan. Amen. At sabi nga ni Pastor June na ang kanyang salita ay ultimate, Amen. absolute, yung the amen, yan po yung end of all things. Amen. Amen. Hallelujah. So, wala nang ibang truth kundi sa kanyang mga salita. At ang sabi ng Biblia, kapatid na Vic, 1 John chapter 4 verse 6, we are of God. Amen. Tayo ay sa Diyos, sabi ni John. He that knoweth God, heareth us. Yes. Kaya kung kilala mo ang ating Panginoon, amen, preskat pag ikaw ay tupa, sabi nga ni Pastor John, amen, pakikinggan mo ang kanyang salita. Amen. He that not is of God, heareth not us. Yes. Pag hindi ka raw sa Panginoon, hindi mo pagkikinggan yung truth, yung katotohanan. Pero ang sabi po ni John, hereby know we know, amen, with is yung truth daw, alam mo yung spirit of truth at spirit of error. Madidistinguish natin, Amen. kapatid na Big. Hallelujah. Amen. Praise God. Praise God. Kaya mga kapatid, nasabi ng ating buling pastor na kung tayo po'y magpatuloy sa pakikinig ng salita ng Diyos, sabi nga doon sa John chapter 8 verse 31 to 32, You shall know the truth. you shall know the truth and the truth shall Make set you you free. Praise God. At kung tayo magpatuloy mga kapatid sa salita niya, doon po pinapakita mga kapatid na tayo po'y mga disipulo ng ating Panginoon. Amen. Praise God. Kaya narito po yung ating programa. Ang ating programa po mga kapatid ay nandyan si Kristo. Si Kristo ay nandyan upang
tulungan tayo. Amen. Praise God. Nandiyan Praise God. palagi ang ating Panginoon. Bless po Hallelujah. tayo ng ating Panginoon, mga kapatid. Okay, Amen. na At, i-greet natin yung mga viewers naka-online po natin, ano? Oo. Amen. So, Nandyan si Brother Brother Jefferson, Willie. Pastor Willie Carino. Willie Carino. Mhm. At kapatid na Big, salamat din sa mga kasama natin sa tulong online. At Amen. amen, mainit po yung pagbati sa akin. Aha. Amen. At praise God, maraming salamat po sa pagbati po Amen. ng mga kasama po natin sa tulong online. At mga lahat ng mga pastors at mga kapatid natin kapatid na Big na bumati po sa akin. Binabati ko rin si Minard Calamyong. Minard Siya po, Calamyong. mga kapatid, ay nagdiwang ng kanyang karawan kahapon. And then si Jillian Espanyol, nandyan po siya, yung aking pamangkin. Mhm. And then si kapatid natin si Joey Mendoza, Rancy, kapatid Amen. ni Ni Brother June. Pastor Jun, Pastor Rick. Mhm. And then si Jefferson Estrada. And then si G.R. Lia Mejia. Christine Sabal Fernandez. At ang aking mahal na asawa. Mhm. And then nandyan pala si Brother Arman. Amen. Armando Salcedo. Amen. Happy At, listening, Brother Arman. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya lahat ng inaabot ng aming tinig sa oras na ito, praise God, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Amen. At Hallelujah. kapatid na Big, bukas makakapiling natin kung loobin ng ating Panginoon pagkat manggagaling pa sa Pampanga si Tarlac si Pastor Silis Aquin. Silis Sakwin, nawa makarating siya. Amen. At Patuloy natin. kung makakarating siya, magkakaroon tayo ng live coverage bukas Yes. dito po sa studio. Amen. At kapiling natin yung leader po ng Quad Media. Mhm. At hindi lang po leader ng Quad Media, kundi isa ring praise God elder dyan sa Tarlac. Amen. Praise the Lord. Okay, ikuha na natin. Isara natin sa panalangin. Sige kapatid na Big. Okay, let us pray. Tayo po'y manalangin, magkaisa sa panalangin. O Lord Jesus, Panginoon, kay inang pakinggan ang iyong mga salita, Panginoon. Dahil ang iyong mga salita, tunay nga po, Panginoon, na siyang nagpapatuto, Panginoon Yes. Diyos, na ito'y tama, Panginoon, ito'y katotohanan, Panginoon. Yes. Dahil kami, Ama, Lord, na yung mga anak, Lord, ay dating mga basagulero, dating ang aming mga buhay, Panginoong Diyos, ay hindi po namin may explain, Panginoon, dahil kami, Ama, ay masamang tao, Panginoon. But then, kung kami, Ama, ay yung tinawag, Panginoong Diyos, O God, doon po kami, Ama, na nabago na yung mga salita mo, Panginoong Diyos, O God. At nakita namin, Ama, ang grasya mo, Panginoon. By your grace, kami po, Ama, ay nabago, Lord. Hallelujah. Kaya salamat po, Panginoong Diyos, sa yung mga biyaya na nawa, Panginoon, ang naibahagi ng aming buting pastor, si Pastor June. Lord, ay maging pagpapala din, Panginoon, sa mga tao na nangangailangan, Ama, ng kaligtasan, Panginoong Diyos, O God, na kagaya namin noon. Yes. Kaya Lord, hallelujah, kayo po, Panginoon, ang siyang mangusap sa oras na ito. Lord, dalayan ko, Ama, Yes, ang O God. aming mga tagapakinig, Panginoong Diyos. Hallelujah, na anumang bagay, Panginoong Diyos, na mga narinig nila na yung mga salita. Dahil ang iyong salita ay totoo, Panginoong Diyos, O God. Hallelujah. Ikaw, Ama, ang siyang nagbibigay ng kapayapaan, nagbibigay, Panginoong Yes, Diyos, ng mga bagay na pangailangan sa aming buhay, Panginoong Diyos. Lalo po, Panginoon, nagbibigay ng kaligtasan ng aming kaluluwa. Kayo, Diyos, hallelujah, ang programang ito, Panginoong Diyos, O God, hallelujah, gusto namin, Ama, ang aming desire, Panginoong Diyos, O God, na maligtas, Lord, ang mga tao na nakikinig ng iyong mga salita. Langlaw po, Panginoon, Lord, na narito na kami sa huling kapanahon, Panginoong Diyos, O Yes. God, na kinakailangan, Lord, na pumasok na kami, Panginoon, sa daong, Panginoon. At ang aming daon sa aming panahon ito, Panginoon, walang iba, Panginoon, ang aming Panginoong Hesukristo, Lord. Hallelujah, na siya ang nagligtas, siya ang nabayubay sa Amen. krus para tayo, Panginoong Diyos, hallelujah, ay maligtas sa lahat ng ating mga kasalanan, Panginoon. Kaya Lord, salamat po, Diyos, sa iyong mensahe. Langlaw po, Panginoon, sa yung ginamit, Lord, na tagapagsalita, Lord, na aming buting pastor, si Pastor June, Lord, na patuloy ka, Ama, na siyang gamitin palalo. Yes, okay. Langlaw po, Panginoong Diyos, sa kanyang pag-ministry, Lord, sa iyong gawain mo.
palawakin mo pa, Panginoon, ang kanyang kaalaman, Lord, sa iyong mga salita, O God, at gamitin mo palalo siya, Panginoong Diyos, O God, para, Lord, ipalaganap ang iyong mga salita mo, Panginoon. Yes. Sampu ng kanilang pamilya, ang kanyang asawa, Yes, kanyang mga Lord. anak, ingatan mo po sila, Panginoon, at pagpalain mo po sila, Ama. Gamitin mo bawat isa sa kanila, Panginoon, O God, Amen. ay sa iyong ministry mo, Panginoong Diyos, O God. Kaya salamat po, Panginoon, sa pagkakataon nito na sila po ay nakapagbigay mensahe para sa iyong mga nobya sa oras na ito, Panginoon. Yes, O God. Yun din po, Ama, amin pong idedalain, Panginoon, ang Yes. aming buting pastor na kasama ko rito, Panginoon, Yes, O God. na Thank siya you, po, Lord. Panginoon, ay magsiselebrate, Lord, ng kanyang karawan. O God, hallelujah, dalayan ko, Panginoon, si Pastor Marshall, Lord, na patuloy ka na siyang magpatnubay sa kanya at gamitin palalo, Ama, Siya nga po, sa Lord. ministry, Panginoong Diyos, O God, na sa kanyang karawan, Panginoon, na binigyan mo muli siya, Panginoon, Lord, ng isang taon, Panginoon, na naging Yes. victorious siya, Panginoong Diyos, sa kanyang buhay. Salamat. Kaya dalayan ko, Ama, sa darating pang mga taon, Lord, ay mas lalo mo pa, Panginoon, na pagpalain siya, Panginoon, Siya nga po, Lord. abundantly, O God. Kaya salamat po, Diyos, sa iyong biyaya. Salamat po, Ama, sa mga nakinig ng iyong mga salita, Panginoong Diyos. Ganoon din po, Panginoon, ang programang Yes. ito na Salamat. patuloy ka, O Diyos, na siyang gamitin lalo, Panginoon, ang programa namin ito, Panginoon. Lord, lalo na po, Ama, ang may-ari, Lord, ng Yes. programang ito, Lord. Pagpalain mo po siya, Panginoon. Kilala Yes, mo Lord siya, Jesus. Panginoon, O God. Hallelujah. At ikaw na lamang po, Ama, ang siyang magsukli, Panginoon, ng lahat ng kanyang mga ginagawang kabutihan sa iyong gawain mo, Yes. Panginoon. Sampu ng kanilang mga staff na narito, Panginoon. O God, pagpalain mo po sila, ingatan mo po sila. Yes. O God, hindi lamang po, Ama, ang programang nandyan si Kristo para kami tulungan. Hindi lamang po, Panginoon, kundi Yes, lahat ng programa, Lord, sa Please. Tulong Balita Online, ay gamitin po mo palalo, Panginoon, para tumulong sa mga tao, Panginoong Diyos. At pagpalain mo, Ama, ang bawat naka-assign, Panginoon, sa bawat programa po, Panginoong Diyos, O God. Salamat po, Panginoon, sa iyong biyaya. Salamat sa iyong salita. Yes. Salamat sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin, O God. Purihin ka at sambahin ka, Panginoon, ang lahat ng papuri at pasasalamat. We ask all these things, O God, in the mighty name, O Lord and Savior Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. So magpapaalam na tayo. Amen. Kapatid na Vic, sa mga viewers po natin. At magandang hapon po sa inyong lahat. Amen. Hanggang sa bukas muli. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online.